Ayan, warning, lakas ng ulan. Parang storm signal. Ayan, kala mo signal number 10 ang ulan, napakalakas. Ayan o, hindi pa nakakita dun sa likod natin. Lakas ng ulan, sigurado na naman hindi tayo makakapunta sa isang trabaho natin. Patilain muna natin, baka sakaling mahinto ng konti. Ayan, tignan natin mamaya kung ano, gaganda yung panahon. So let's go! At the next light, turn right. No, a little bit on the mature side. Okay, Chad, I love you. I'll take your spot.
Ay, sobrang traffic. Ayan oh. Hindi na Hindi na. Kaya dyan sa kabila oh.